Ano to? Wait, tapos ba ito? Po ka. Kumaingay po ka. Tinig pa na may isang ala, ilala niyo bro. Hindi po tayo sasubay. Di rin talaga kaya. Yari. Hindi pala pwede magsabay ang music sa kanya dito. Yung viewer natin dyan. Hindi kasi makikita dito yung mga viewers eh. Guys. Good afternoon guys. Gandang araw. Ngayon lang tayo mag-live. Yan. Baka na pag-ahit guys. Mag-comment kayo guys. Hello. Paano to? Pati ako nakalimutan ka na mag-live. Shoutout sa dalawang viewers ko dyan. Baka ano, pakilala kayo guys. Baka ano. Shoutout, magandang hapon po. Yan. Pwede nyo akong i-follow guys. Ako pala si Boy Tapyas. Boy Tapyas malakas. Yan, magandang hapon. Hindi tayo pala makapatugtog. Wala pala lapad ng ano natin. Yung baterya ng speaker natin guys. Supply. So, kwentuhan na lang muna tayo. Sa mga gusto mag-subscribe, pa-subscribe po. Wala pong babayaran dyan guys. Ayan, mga sir, mga madam. Wala pong babayaran yung mag-subscribe. Pa-subscribe na lang po. Ayan, para lagi po kayong updated sa mga bago nating uploads. Mga next week. Yan. Ayusin natin yung mga uploads natin guys. Para hindi lang puro shorts yung papanood nyo. No? Yan. Shoutout sa 12 viewers natin dyan. Magandang hapon po sa ating lahat guys. Napakaganda ng ano dito sa Cagayan. Umaaraw, umuulan. Araw ng ilang minuto. Uulan ng ilang minuto. Titigil, makulimlim. Ganon. Yan. Pakilala kayo guys. Mag-comment kayo. Pa-follow na lang po. Pa-subscribe na lang po dito sa ating YT channel guys. Para lagi nyong makita yung mga bago nating uploads. Mga buhay probinsya, mga ano, minsan nakakasama natin sila, sila Bebang, Boyong, Iska, Princess, ayan. Minsan mga behind the scene yung ina-upload natin pag nandun tayo sa kanila. Sa Cavite. So, sa Cagayan, sa Cagayan tayo. Wala tayo sa Cavite. Ba't wala nagko-comment? Hi po, mag-comment naman po kayo kahit hi lang para makita ko kung sino yung mga babatiin ko guys. Yan. Pwede kayong magpa-shoutout. Pwede kayong mag-suggest kung ano yung mga gusto nyong sabihin. Ayan. Ano pa? Basta kung ano lang. Ngayon lang ulit tayo na nag-live. Matagal na yung huli. Pasensya na kayo guys. Hindi pa tayo nakakapag-ahit. Trinay lang natin mag-live. Nakakailang. Yun, may nag-like. Sino kaya yun? Ayan, may nag-like guys. May nag-like.
Guys, mag-follow kayo. Subscribe, mag-subscribe. Ayan. Mag-subscribe po. Magandang hapon. Shoutout sa 7 viewers, 10 viewers natin dyan. 2 na nag-tap-tap guys. Mag-comment kayo para alam ko kung sino yung mga... Paano to? Start a poll. Question and answer. Shoutout po sa 4 na nag-like sa akin. Ayan. Sana i-subscribe nyo rin po ako guys. Malapit na tayong mag 30k followers. Ay, subscribers. Pag nag 100 tayo, pag nag 100k tayo ng followers, magkakaroon tayo ng ano ba yan? Button. Silver play button guys. So konti na lang, 1/4 na, 1/4. Naka 1/4 na tayo. Konting-konti na lang yarn. Di ba? Pwede na yarn. Mali natin, madagdagan pa yung mga followers natin guys. Palike naman po pa, subscribe tayo. Ewan ko kung saan mapindot yung subscribe button, pero pag pinindot yung pangalan ko, parang pupunta ata siya sa main account. Or meron dyan. Hindi ko lang po sigurado kasi magkaiba po kasi tayo ng screen. Yan. Comment nyo kung tagasan kayo guys. Siguro yung ibang ano. Ayan. Good afternoon guys. How are you? Hi! Nakakailang dito. Walang nakikitang pangalan kung hindi siya katulad ng ibang apps na nakikita yung mga nagjo-join, nakikita yung mga nagla-like. So, wala akong idea kung sino yung mga babatiin ko. Wala akong idea kung sino yung mga nanonood sa atin. Parang ano lahat. Ano to? Ba't may 49? Ba't may nagbigay ng 49? Paano yun? Paturo. Sila nagbigay. Baka isa sa mga kaibigan natin na sa kabila. Mag-comment po kayo. Ba't may 49 pesos? Ano yan? Natanggap ko ba yan? Di ko alam to. Kung paano yun. Hello? Siguro papasok to siguro as, ano ba yun? Kaya ba yun? Pag sa live at saka sa views. Di ko sigurado eh. Mag-comment po. Thank you po sa nagbigay dyan ng ng 5 star. Hi, star ba? Stickers ata yan eh. Di ko alam. Yan, magandang araw po. God bless. Shoutout po sa 12 viewers natin. Magandang hapon. Mag-comment po kayo guys para may mapag-usapan tayo. Gusto niya? Pin to live stream. Teka lang. Ngayon lang ulit kasi tayo nag-live. Sorry na. Pati videos, wala rin tayong upload na video. Hindi siya katulad ng mga nakaraan. So, dahil may bago na tayong gagamitin, pwede na ulit tayo mag-video guys. Pero mas maganda sana kung... Kaya mo na lang. Oy! Ay, sino nagbigay? Kung ikaw ba yan? Sigurado ko si Kim yan. Kung hindi, si Madam. Si Madam na isa. Guys, thank you. Check ko nga kung pupunta sa yan, yung amount. Thank you po sa mga mga viewers natin dyan guys. Baka pwede niyo akong i-like. Wala akong nakikita dito, walang nagko-comment. Bakit? Wala nagko-comment, walang nag-share, nagka-tap, di ko sigurado. Meron din palang dito, retouch, mga ganun, aray ko. Meron din palang filter dito guys, wait lang. Ay oo, ang kinis ng mukha ko. Yun na lang. Oo nga no. Yun ko lang nalaman. Sorry guys. Kuminis yung mukha ko guys. Hindi na masyadong bakbak. Ayan, shoutout sa mga viewers natin dyan. Baka gusto nyong tayo. Baka gusto nyong i-follow ko guys, subscribe. Subscribe pala, hindi follow kasi sa kabila yung follow. Ayan. Medyo quick live lang kasi hindi tayo prepared. Ayan, pero may mga viewers tayo 12, umabot pa nga ng kanina, 15. Ayan, magandang hapon po sa lahat. Sana patuloy niyo akong suportahan guys. And sa mga bago pa lang dyan, pwede nyo kayong mag-subscribe. Libre lang yan guys, walang bayad.
Ayan. Pero may nagbigay sa atin. Ayan, may nagbigay po sa atin ng gift. Ito yung amount sa taas. Hindi ko alam kung nakikita nyo yan sa screen nyo. Pero kung sino man yung nagbigay na yan, thank you, thank you. Baka hindi ko na kasi malalaman eh. Kasi hindi nagpapakita dito. Walang notification. Chat filter. Teka lang. All messages. Ay! Teka lang. Ito na. Nakita ko na. Ba't dito ko nagla-live? Hello, Ma'am CL. Andito ba si Ma'am CL? Baka ikaw yung nagbigay. Nakita ko na. Dito pala sa baba. Para ako naman akong ano dito. Hindi ko alam. Hello, Ma'am CL. Hello, Ma'am Joselio. Joselio Lima. Di mo na re-read comments namin. Hindi. Nakita ko na. Paano yan? Yung mga sinasend mo na ganyan, mga hi, sticker lang yan. Boss Daddy, hello po. Di mo na read comments namin eh. Speak a little bit of the Philippines but I understand some. Hello Boss Daddy, where are you from? Si Ma'am, sabi ko na si Madam na isa. Si Ma'am CL. Hello Melody, love you. Sorry. Babasahin ko lahat. Hindi ko pa alam kung sino nagbigay. Hello, Ma'am Jennifer PM. Bakit ba? I'll just try it. Thank you po. Thank you. Shoutout sa 9 viewers natin. Babasahin. Wow, may nag-send ng daming 000. Sana all, Ma'am Jennifer. Tunay. Aray ko po. Miss Rasha Fan, hello. Okay, thank you. Supers pala yun. Ewan ko kung papasok yun sa ano. Nag-subs ako. Thank you sa mga nag-subscribe. Walang subscriber dito. Ay, meron pala. Yan, thank you. Nakikita ko talaga sa screen ko. Okay, sorry na. Okay na. Hello, my friend from Concall UST. Hello po, Boss Ross X. Ay, anong pangalan mo? Boy Tapyas po. Wait lang, mapasahin ko na lahat. Hello, Miss Rayaline. Ma'am Jennifer, hello. Ang dami pa pala. May sasabihin ako sa'yo. Ano yan? May sasabihin ako sa'yo. Sige, nababasa ko na. Mag-comment ako guys. Thank you sa ano. Thank you Ma'am CL sa pag-gift mo. Ewan ko kung paano yung kalakaran dito. Ewan ko, hindi naman kasi siya ano. Trinay ko lang ulit na ano. Meron palang ganyan. Hindi ko alam kung makukuha ko lahat yan or hindi. First time may nag-send. Ang dami mo namang sinend Ma'am Jennifer. Baka maging millionaire ako yan. Like and subscribe. Thank you po. Guys, like and subscribe guys. Share the live. Ngayon lang tayo ulit nag-live kasi nabis tayo sa kabila. So, try natin. Okay pala, okay. Hello, Boss Edit M8O. Nag-like, kaganda yung mga subscriber. Maganda yung mga subscribers. I like you, pray. Thank you, Boss Eric. I like you too, pare. Guys, tap guys. Tap. Sa kabila pala yun. Mag-like kayo. Pag dinouble tap ata, nagla-like, di ba? Try nyo guys, kung mag-tap kayo ganyan, no? Kung madadagdagan itong like dito. Ayan, mag-subscribe kayo, tapos i-follow nyo na rin ako guys. Merong nag-like sa'yo. May nag-like. Sige po. Ayan. Tapos, parang yung supers kasi, sinet up ko yan, pero ngayon lang ako nakatanggap. parang sa kabila yun eh. Parang sa TikTok, may katumbas yung gift. Yun, Uy, 67. Ayan, shoutout po 9 viewers natin dyan. Taga saan kayo, Ma'am Jennifer? Taga saan po kayo, Boss M8? Comment nyo guys kung taga saan kayo. Nag-like yung mga followers natin. Nag-like? Aning pa lang yung nag-like. Guys, aray ko, 11 view. Sino to? Si Boss ano to? Hindi ko alam. Magpakilala kayo guys, sabihin yung pangalan nyo. Shoutout sa 12 viewers natin. Sensya na, di pa ako nakapag-ahit.
Ayan. Mag-English ka, pre. Ayoko. Walang English dito. Anay pusok. Shoutout sa mga katulad kong Ilocano dyan. 11 viewers. Taga saan kayo guys? Mag-hi kayo. Mag-hello. Ayan. Sabihin nyo kung saan kayo para alam natin kung saan. Saan kayo matatagpuan. Di ba? Hello. Ayos. May nakakatawa. Mas marami pang viewers dito kaysa sa kabila. Doon maraming likes. Gasoline word po kami. Gasoline word? Saan po yan? Manila. Hello, Miss Sherilyn Vlog. Ayan guys. Thank you. May kumakaway ng gwapo mo sa... Hello. O na lang. Hello guys. Ayan. Merong stickers dyan kung gusto nyo mag-send. Super shoutout. Pero may bayad yon, ha? Hindi ko lang alam kung magkano. Ewan ko kung may mura. Ewan ko paano. Parang sa black up din siguro. Ganun. May mga mura, may hindi. Yan. Kaya nadagdagan tayo ng... Ewan kung nakikita niyo yan. 18 viewers. Magandang hapon po. Yan. Sa mga hindi pa nakakilala sa akin guys. Ako si Boy Tap. Yes. Nagla-live tayo ngayon from Cagayan. Cagayan Valley po tayo guys. Ilocano. So, naimbag nga mali mo niya kay amin. Sensya na ngayon lang tayo ulit nakapag-live. Besa sa kabila. Tamsak. Paano ang shortcut dito pag maganyan naman ano? Wait lang. Paano na ulit yun? Channel activity. Wait lang. Paano yung shortcut nito, madam? Pagkaganyan. Paturo nga po. Para maano kita kagad. Wala yung subscribe dito eh. Hello Miss Jennifer, aray mo, back ako. Paano i-back dito, boss ano? Boss edit. Pag pinipindot ko yung pangalan mo, ayaw wala naman magpapakita. Wait lang ha. Put users time out. Pwede siguro, hindi. Shoutout po sa 14 viewers natin. Wait lang guys. Channel activity, add moderator, hide user on this channel. Parang iba eh. Parang wala yung subscribe eh. Paano kaya to? Kailangan siguro ng isang cellphone pa no? Aray mo back ako. 2 plus 1. Sasabi ka 67 pre. Ano yung 67? 67. Okay. Kaya pala may nagsabi kanina na ganyan. Lala. 1 plus 1. 1 plus 1 equals 3. Sabi niya. Alam ko mali pero ikaw ang aking pinili. Aray ko pa! Aray mo, pakak! Can you speak in English please? I can't relate on what you're discussing about. Hello boss Dan Kiambao. Your last name is familiar. Sounds like a Filipino last name. So, nakakaintindi ka siguro ng Tagalog boss. Kiambao eh. Feeling ko dito yan eh. Yan, magandang hapon po, 19 viewers. Kumusta? 1 plus 1 equals 2, hindi 3. Alam mo na ang mali. Ako pang yung pinili. Alam mo kung paano magagawa yung peso. So, maturo ko sa'yo. Where is, pindutin mo muna matagal yung dollars at hanapin yung pesos. What happened to the main? Paano magagawa yung pesos? So, maturo ko sa'yo. Where is pindutin mo muna ng matagal yung dollars. Hindi naka siya. Naka-pesa na po siya, naka-peso. Kaya lang ang hindi ko alam dito yung paano ko kayo balikan.
Parang ganon. Parang siya, di niya na ako binalikan. Kasi hindi niya alam kung paano. Aray ka! Guys, shoutout sa 15 viewers natin. Taga saan po kayo guys? Ayan. Sa mga gustong mag-send po ng gift nila guys. O yun, 24 viewers. Ay, dami nating viewers. Nakakatawa. Oh my gosh. Nakakatawa. Tapos ang tahimik pa. Ang tahimik pa dito pala mag-live. Nakakatawa naman. Sana, no? Sana dumami pa. Pa-tap-tap na lang guys. Pa-like sa mga bago dyan. Follow nyo ko guys. Pa-follow po, pa-follow. Di ko alam eh. Wala akong isang phone na ginagamit na lobat kasi. I'm just kidding bro. You're right. You're gifted. What do you mean by I'm gifted? Yeah. Siyempre po. Lahat tayo gifted. May ano tayo. May mga sari-sariling buhay na dinadrive. Masaya, kahit masaya malungkot, gifted pa rin nga. Gifted pa rin tayo. Guys, like ang channel guys, palike yung channel ko guys. Ano daw? 35 plus 22 ilan? 57? Ay, 67? Bakit 67? Paano yun? Para namang nalilito ako sa mga pinagsasabi niyo. Paano ang shortcut ng babalikan? Wait lang. Wala naman kasing dito. Pag pinindot ko yung mga profile picture nyo, hindi rin gagana. Pag pinindot ko yung si Ma'am Jennifer, si karugtong pala na pangalan niya yung wala rin naman. Tapos pin message, remove, report, channel activity, time out, hide user, wala. Aray ko, turuan kita mamaya. Oo, pero baka patapos na yung Ma'am Jennifer, baka tapos na yung live bago mo ko turuan na hindi ko na makikita yung mga pangalan nyo. Paano yun? Wala na yung mga list ng bagong nag-follow. Hindi ko naman lahat matatandaan. Tapos ano yan, yung gamit nyo kasi panay mga username. Hindi ko kayo Hindi naman yun yung yung nakikita dito kasi yung mga pangalan niyo sa channel. 26 viewers, thank you po. Magandang hapon. Ayan, magandang hapon. Itsura ng Ayan, magandang hapon po. Pwede siguro magpatugtog dito sa live, hindi siguro bawal. Ayan, 23 minutes na tayo nagla-live. Kaya pala ko kanina, walang message na nakita kasi parang naka-off pala yung ko sa settings ko. Gift of discernment. They always think everyone being my surname, but I'm full of me. Yan pala yan. Oo, kasi may Miss Universe tayo dati, di ba? Si Miss Miriam. Kiambaw. Miss Universe. Di ba, boss? Yan. Shoutout po sa inyong lahat. Sa mga nagko-comments, guys, ayan, mag-comment lang kayo. Tapos, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa akin, mag-subscribe po kayo. Yan, pa-share na lang din, pa-like. Yan, may 8 nag-likes na guys. Mayroon pang nagbigay, may magandang kalooban na nagbigay ng gift sa atin, yan. Thank you, guys. May emoji ako sa'yo nabibigay. Sige, ano yan? Bro, anong ginagawa mo dyan? Wala, lang. Trinay ko lang mag-live kasi na-miss kong mag-live. Na-miss kong mag-upload din dito ng videos, kaya lang wala tayong videos ng mga bago. So, ginagawa ko is nag-video muna ako ng mga shorts lang. Puro may iksi, tapos ina-upload ko. Minsan kung ano-ano lang yan. Pero may mga pa rin, may mga viewers pa rin tayo. May English dito. Englishero. Nalulugi.
Like your channel, press. Sige po, like yung channel natin guys. Mag-follow kayo. Tapos sa mga mahilig sa buhay probinsya dyan, ang dati natin ginagawa is nangingisda tayo sa ilog, namimingwit, nagpipiknik, cash and cook, basta gano'n, kasali na yun, nagluluto-luto tayo ng pagkain din sa ilog. Gumagawa ng kubo, doon tayo kumakain. Minsan, naglalaba-laba, mga gano'n. Minsan, nasa maisan tayo, nasa maisan, nasa palayan. Ganon. Tapos kung ano yung mga nakikita niya sa probinsya. Tapos minsan nakahaluan din kasi ng ibang video like pagte-travel, pagmumotor. So yun yung mga nagiging contents natin. Saan na yung Boss Jorson Misa. Hello po. Aray mo pre. Parang kilala ko na to si Boss si Boss si Boss Max siguro to. Boss Gerson. Tama ba? Si Boss Max. Hello. Ayan, sa mga gustong... Boss Demon Slayer. Boss Demon Slayer. Ayan, katapos ko lang din nakipag-join sa live sa kabila, sa Black Up. Siyempre, alam niyo yung Black Up, guys. Galing tayo doon. Mag-comment pa kayo, guys. Tatlo lang yung nagko-comment dito. Baka meron kayong gustong batiin ng Merry Christmas, Happy Birthday, Happy Mansary, Happy Anniversary. Gusto nyo yung shoutout yung kaaway nyo, guys. Paano yun? Hindi ako makapag Anong lagi naman? Lagi naman. Ba't di ako makapag dito, madam? Makabalik sa inyo. Halimbawa sila. Gusto ko silang isubscribe kasi walang option na walang button mo, ganun na magpapakita. Kailangan mo ng pag nag-end siguro ng live, wala namang dito. Ganda sana kung mayroong list na nakikita mo nagaganyan, tapos pwede mo siyang subscribe back. Alis ako pre, daming plano ko. Sana daming plano. Minsan kasi medyo pag sobrang daming tao kasi medyo maingay. Pero maganda naman kung magkakapares kayo ng trip. Pero pagka may pupuntahan pa ako eh. Wala po sa 9 viewers natin dyan. Hindi ko, sabihin ko ba ito? Ay hindi, automatic pala nagpo-post to. Guys, so sa mga makakapanood dito guys, bale pag napanood nyo hindi na live to. Mag-follow na lang kayo guys, tapos abangan nyo yung mga next live natin ha. Mag-subscribe kayo guys para mapanood yung mga bagong uploads natin at makikita nyo agad kung ma-notify kayo kung mag-live tayo ha. Ayan, testing lang, may pupuntahan ako mamaya. May kailangang bayaran guys. Pupunta tayo, dadayo ako konti. Ayan, siguro yan, last 1 minute. Last 1 minute na lang. Shoutout sa 6 viewers natin. Abot na lang natin ng 30 minutes guys para hindi masyadong matagal. Ayan, done subscribe idol. Hello Boss Gerson Misa, thank you po sa pag-subscribe. Paano yan? Hindi ko kasi mabalikan agad idol. Paano yun? Paano po kayo kagad? Bayan. Horse! Ibigay yung mata ko. Hapon na eh. 2:11. Kaya. Wag mo na lang posto na banggit name ko, baka ma-issue ako sa mga chicks mo. Hindi. Wala yun. Okay lang yan. Saka sayang din yung views, Ma'am CL. Magiging din kasi ito eh. Hindi siya magiging, hindi. Parang magiging normal na video lang kasi siya. Kaya lang under pa rin siya ng live.
Pag may nanood kasi, iba kasi yung countings ng ano eh. Yung live. Dito, yung actual dito. Tapos doon, pagka na ano mo, pagka na i-upload mo na, subukan lang natin para may pumasok. Bibilangin din kasi yung views nun. Okay lang yan. Okay lang host, maya na lang pagtapos mo mag-live. Sige. Mag-end live na lang muna ako guys kasi may pupuntahan ako. Kina-charge ko yung isang phone yan para mag-video ulit tayo doon. May pupuntahan ako sa may ano sa palayan namin, may babayaran tayo doon. Hindi pa nabayaran. Okay, siya, bye-bye. Thank you Ma'am CL sa gift. Guys, thank you sa pag-subscribe. Sa mga hindi pa nag-subscribe, pwede pa kayong umabol guys. Ayan. Thank you. See you next live guys. Babush. Paano mag-end live? Ito. Bang.